So, this is our Photoshop workspace. So, kapag nagkapag-open na po tayo ng pictures dito sa Photoshop, so, ganito na po, no? So, halimbawa, dalawa po yung in-open nyo and nag-off. Naka-maximize po yung window. So, kala po ng iba na uh, wala yung isa, no? So, just minimize or restore down okay para lumit at makita yung ibang pictures okay so dito sa window sa so tawag dito uh, workspace you no know? so ang meron dito is yung ating toolbars okay so kung saan nakalagay yung ating mga tools na gagamitin sa photoshop sa pag-edit mga ganun. ay okay. so may mga grouping siya so may bar dito okay so yung bawat tools may groupings okay. so madi-discover natin yan as we go on dito sa ating tutorials okay so this is our toolbar so and yung nasa taas to menu bar okay so kagaya po ng uh, many windows applications may mga menus yan so pag click niya ho may drop down menu kung saan may iba't ibang uh, menu din na pagpipilian. Okay? So we have file, edit, image, layer menu, select. So dito sa mga menu, so ito yung pangalan niya sa bandang left and on the right side, meron tayong makikita ang mga shortcut keys. Okay? So control plus A. Okay? So sa Windows So, sa Mac naman yan, uh, option A, okay? or command A, depende sa magpapakita dyan. Kasi pwede nating i-customize yung ating mga keyboard shortcuts. Okay, so help. Ganyan. So, dito sa baba ng menu bar, okay, so makikita natin yung option bar. So, iba-iba yung display niyan, depende di sa nakaselect na tool dito sa toolbar. So, let's take for example, okay, babad natin yung ating cursor dito sa arrow. So, ang pangalan ng tool na yan is the move tool. Okay, click natin yung move tool. So, nagbago yung ating menu bar. Okay, so when using the move tool, so I recommend na yung auto select layer is As well as yung show, show transform controls. Okay. So, hanggang dito yung uh, may, uh, ating option bar. So, dito sa bandang kanan, right side ng ating option bar is we have the palette well. Okay. So, may mga tab siya for the different brushes na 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 natin sa Photoshop. Or kung ka-install ka lang po natin that is the default brushes na gagamitin. Okay? And we have the tool presets and lay layer combs, okay? So, yung mga tabs na po 'yan. So, yan po yung default ng Photoshop. So, pwede niyo pong dagdagan or bawasan depende sa inyong uh, gusto, no? So, dito, ito yung default locations ng ating mga palettes we have four groups here or four windows. Yung nasa taas is the navigator palette. So, dito sa navigator palette, so, so pwede nating i-zoom. zoom in at the desired uh, magnification. So, the default is 100%. So, pwede nating gawing, halimbawa, 50% lang yan. By typing 50%, so, magiging mas maliit. Okay? O kaya gamitin na natin itong slider ay okay, to zoom in or zoom out yung ating uh, image dito sa working area, okay? Yung katabi ng navigator naman po is the information palette, okay? So dito yung mga yan, pag tinutok natin doon sa current image, maximize ko lang po yung image, okay? Mapapansin nyo po dun sa information. So, sinasabi niya or dinidisplay niya yung mga values in RGB, CMYK, si on the X and Y coordinates dito sa ating uh, image. So, yung upper left corner is the 0 and 0 coordinates. Okay? So, pagpa-right, positive. Pagpa-left, negative. And dito sa bandang baba, so may ma may information on how to use the current selected tool. So let's say for example, we have uh, currently selected the move tool. So sabi dito, click and drag to move layer or selection. Use shift and alt for additional options. Okay, so y kapag clinic and drag down natin yung layer, pwede nating ma-move. Okay? So, try natin. Oh, Wala nangyari. Of course, kasi, dito sa bandang baba, we have here the layers palette. Okay? Yung bandang window. So, papansin nyo dito, background layer, and may uh, symbol ng lock doon. So, hindi mo magagalaw yung layer na yan kahit naka-select yung move tool. Okay? So, para maigalaw natin yan, so, ito yung tips or shortcut dyan, double-click nyo lang yung layer thumbnail. Yung maliit na representation ng image dun sa layers palette. So, double-click. So, papakita new layer. So, just click OK or type a, a name there. Okay, so I'll just click okay. Okay. So from background layer na nakalak, naging layer 0 siya. O kaya ka, kung nag po kayo, so magpapakita yung pangalan ng layer doon. So this time, so pag-click and drag natin using our move tool, so pwede na nating ma-move yung layer. Okay. So, kasi, alimbawa, JPEG po yun, picture nyo lang, ho. so, that is the background layer pa. Okay? So, para ma-move nyo yung layer, double click nyo to convert uh, yung layer into an ordinary layer. Okay? So, kung alimbawa, bago pa po kayo, so, pwede, nyo, pwede po kayong tumingin dito sa information palette para kung ano man yung uh, displayed ah uh, gagawin dito nung halimbawa i-click po natin yung crop yan so nagbago click and drag to define cropping frames use shift alt and control for additional option okay so yan yung isa sa mga mahalagang ah uh, palette po sa ating ah uh, Photoshop workspace kung baguhan pa po tayo so mas Okay, so dito sa baba ng navigator and information palette, so we have the color, swatches, and styles. Okay, so dito, uh, syempre, pipili ka lang ng color, pero pa per, ah, karaniwan, kina-close ko na po ito. So, kasi meron naman po tayo dun sa toolbar ng pare, halos parehas. Okay, so itong background, saka foreground color, pwede natin i-select dito sa palette. So, pwede na natin i-close yung uh, tab na yan. Okay? So, para i-close natin yung isang tab, so, drag lang natin dito sa labas. Ayan. Abas, X. Ayan, close natin yung tab na yun. Okay? So, once na na-close na natin yung tab, yan, ganun lang yung pag-close. Okay? So drag nyo lang palabas and click uh, the X button, okay? Ay okay, so alin Hindi naman import ayon. Ah, Pare-pares lang po yung swatches, mamimili ka lang ng kulay and yung katabi niya is the st styles, okay? So dito Ito yung mga na-loads na namin or collection ng uh styles natin for letters. Okay? So, i-discuss natin yan sa mga next videos. So, by this time, so, since ito is important, okay? So, pwede nating i-drag ito sa uh, palette well, dun sa taas. Okay? Yan. So, may style na doon. So, nawala na doon. So, pang nilipat lang natin. Hindi, siya na, hindi natin siya klinos, nilagay natin doon sa palette well. Okay. And pwede na nating i-close yung uh, ibang window. Okay, so by this time, so ito na lang yung mga natitira ng window natin. Okay, so pwede natin i-drag yung information palette dun sa palette well natin. Okay. So, And also our actions. Yung ating layers. Okay. So, the other tabs, pwede na natin i-close yan for the meantime. Para uh, mas maluwag po yung ating screen. Okay. So, kung kailangan natin, nandyan lang naman yan sa window. So, yung may mga ticks dito, so yun yung mga nakikita natin or naka-open. So, yung actions, hindi siya naka-open. Siyempre, doon sa palette well. So, yung naka-open lang by this time is the channels palette, the histogram, the history, and of course, yung ating option bar and our tools bar. Okay? So, yun lang yan. So, kung gusto nyong i-open yung actions palette, so, click lang natin yung action dito. Or, pindutin natin yung kanyang tab dun sa Palette Well. Okay? So, we will close now the other uh, windows dito sa right side natin. So, ito na yung workspace. Uh, I recommend para mas maluwag yung ating screen. So, uh, wala na yung default windows na naka-open dito sa right. So, para we gain space para sa ating pag-edit okay so minsan kasi nakakasagabal 'yan kasi hindi natin nakikita yung bandang right side ng ating in edit and kung kailangan natin yung mga palettes bawa yung layers click lang natin yung tab dito sa palette well so mapapakita naman ho 'yan okay and we can uh, press the tab key to cycle doon sa iba't ibang uh, screen mode natin. Ano diba yan? Isang tab, full screen mode. Para wala yung toolbar, tapos yung option bar nyan. Okay? So, gusto nyo mas maluwag. Pero, syempre, uh, gusto pa rin natin makikita yung uh, toolbars natin. Okay? So, press tab ulit para magpakita sila. Okay? So, yung wala yung option bar or yung toolbar kanina, so pwede nyo siyang ma-access kasi may mga shortcut keys bawat tools na yan. Halimbawa, we have the magic wand tool, so W. Okay. So ito yung pala mga tools na to. So pag-click nyo, so ganun lang po yung pagse-select and hindi lang po yan yung tool. Halimbawa, we have the dodge tool. Pag ni-right-click natin, So, meron pa akong naka dun sa loob. Okay? We have the dodge tool, the burn tool, and the sponge tool. Okay? So, kung may maliit na arrow na pababa, so, ibig sabihin, may laman pa po dun sa loob nyan. Okay? So, we have here the eraser. Pag ni-right click natin, papakita yung ibang uh, tools na nandun. Na halos kaparehas naman ng kanilang function. Okay? So, and dito sa baba, We have here the screen modes. So we have this full screen mode. Ay okay, nanandun pa rin yung toolbar. So just like pressing the uh, tab key. Yung tab key kasi wala na itong uh, toolbar na ito. Okay. Sa so balik tayo dun sa normal mode kung nasa saan papakita po yung mga uh, kailangan natin. Okay? So this is uh the the workspace, I recommend para mas maluwag po yung screen nyo. Okay? So, pwede nyo siyang ibalik yung dati by window default workspace. Okay? So, click nyo lang po itong default workspace or you save our workspace. Ayan. Halimbawa, ayan. Okay? Keyboard shortcuts, menus. Okay? And, save. Okay, so kung gusto nyo yung dati pa rin, click nyo lang yung default workspace. So, babalik dun sa dati, kung saan, yung bagong install na Photoshop, ganun yung itsura nyan. Okay? So, yung mas prefer nyo po ito, yung ganitong arrangement, uh, okay lang din. Ha? Depende kasi yan sa gumagamit. So, by the meantime, pwede kong iload yung sinave ko kaninang workspace. So andito 'yan sa baba.